Hey guys, it's me again, si JC, back again with another video. So, today, ang gagawin natin is makeup tutorial. So, ang gagawin natin na look is Awra makeup look. So, the further I do, let's get started. So ang una natin ilalagay is moisturize, Eskinol. So, nakalagay dito, instantly minimize pores. So, marami nagsasabi na wala daw akong pores sa mukha, pero meron naman talaga. So, ito yung ginagamit kong moisturizer sa mukha ko. Ayan. Patutuyuin muna natin. So, ang susunod natin ilalagay is foundation ng Maybelline. So, Super Stay full coverage. So, ayan siya. Para sa akin, ang mga foundation sa Maybelline is napakaganda. Para lang sa akin. Gusto ko talaga yung yung foundation nila. Yung ano ba yun? Yung Maybelline Fit Me. Yun ba yun? Gusto ko nga bumili nung Fit Me nila, kaso wala pa akong time bumili. So, ayan. So, i-blend natin siya. So, wala akong beauty blender. So, ito yung ginagamit kong pang-blend. Foam 2 ng April Skin ko. So, manata sa atong foundation. Atong sunod na ibutang is Tagalog pala, Tagalog. So, ang susunod natin ilalagay is liquid concealer from Belana. So, yung mga makeup ko pala, hindi po to sponsored. Binili ko talaga to. So, tapos i-blend na natin. Blend. So, dapat dyan na to i-conceal atong mga dark spots or atong mga eye bags, mga bugas. So, ayan. Tapos na tayo mag-conceal. So, ang susunod natin ilalagay is kilay. Kasi, kilay is life. So, ang gagamitin kong pang-kilay is in the shade of dark brown. So, ito yung ano niya. So, may pang brush na rin siya. So, yan. Kilay muna tayo.
tapos na ako magkilay. So, dapat pag tapos ka na sa kilay, dapat lagyan mo ng concealer para maging malinis yung pagkilay mo. So, yan. So, para sa eyeshadow natin, ang gagamitin kong palette is So, dahil Awra yung look natin ngayon, so ang gagamitin ko is eto at eto. Yan. So, start. So, kain muna ako. Para ko nag-AS yung ASMR, yung kinakain ko pala is clover. Kita nyo yung commercial sa TV, lahat sisimot sa harap ni uubos. So, ang isusunod natin lalagay is yung glittery. So, mag-glitter siya, guys. So, ayan. So, ang susunod natin ilalagay is liquid eyeliner. So, yan. So, magmamaskara na tayo. So, kung magmamaskara kayo, ang dapat nyo bilhin yung waterproof kasi baka yung mascara nyo mahulog sa may dito nyo, mukha na kayong mumu. So, hindi na pala ako magpo-false eyelashes kasi hindi ako nakabili ng pandikit sa false eyelashes. So, magmamaskara na lang ako.
ibaba na ano natin. So, magda-nose line tayo, tapos highlighter. So, ayan. Tapos, iaano mo sa ilong mo. So, magha-highlight na tayo. So, ang gagamitin natin pang highlight is yung Make Beautiful Today palette ko. Yung Make Today Beautiful. So, gagamitin kong brush. So, kuha lang tayo ng light color. So, ayan. Kita niyo naman kung gaano ka-pigmented yung halot na to. Magkukontour tayo. So, for our blush, cream blush, ayan. Para talaga siyang Johnson's na pink. Napakabango. So, nakalimutan ko yung final powder. So, ito yung ginamit ko. In the shade of Creamy Glow. So, magli-lipstick na tayo. So, for our lipstick, I'm gonna use this one. So, freebies to ng Lazada ata. So, may binili akong mystery box ng makeup. So, ito yung nakuha ko. So, in the shade of Studded. So, ayan. Magpa-final look na lang tayo. So, in 1, 2, 3. Baby, huwag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap. So, I hope you guys enjoy watching this video. Please subscribe my YouTube channel and like, thumbs up, and comment down below.